si Karen, mo si Julie. Basit namoy kuan anyo. Kani baligyan eh. Tara. Baligyan nila. Buti na yung driver. Buti na yung driver. Mental na mi guys. Magbisaya na lang ko eh. Hindi ko magtagalog. Unya na ng Tagalog. Pag ako sa Australia. Pwede na ikuan lang, pwede na Padulong mo bukid nun. Ay, kuan day ron. Kanang, ano sa ron? Simbang gabi. Tama nila. Thursday. Ada yung simbahan. Libo kayo ang simbahan. Libo kayong simbahan. Wala ni tao. Ato may bukid nun guys. Business day, dili ni pleasure. Unya ng pleasure. Pagkahuman sa amo ang assignment. Hi guys! So, nga namin nangadtog bukid nun. Controversial. Actually, nangadtog bukid nun because wala na kami makita. Nag-renew ako ng license sa PRC. And then, once mag-renew ka ng license, you need to log in sa yung appointment system nila. Pero wala nang makitang slots in Davao City sa December. So, chinek ko yung Tagum, chinek ko yung Kidapawan, chinek ko yung Mati, and yung pinaka early na mabigay nila is yung sa Valencia Bukidnon, sa Robinson's Place. So ayun, napasugod kami. The day before, December 15, nag-book ako. December 16, umalis kami for Valencia para lang ma-renew ang PRC license. And then, pagdating namin doon, kinuha yung mga papeles ko, pero wala akong nakuhang card. Kasi they have a backlog and kailangan mag-wait ng 1 month. So, i-contact nila ako if pwede na i-claim yung ID. So, ganun ka-hassle guys. Ganun ka-hassle. Ako rin mga artista. Nag-pictorial silang duha. Ay, makapirate lang ini. Hala, pusing-pusing mga amiga, mga amigo. Mga miga ra na migo sila. Hala, ambak-ambak yun, mahulog ka diha in tawon. Silpi po mo. Ito ikaw. Nahulog mo sa pagpang. 400 and gulay worth 380. The durian is 400. Daghan kamuti, daghan.